back, Kuradangerz. Welcome sa ating Vlogmas Day 12. So today is December 12 and yes, meron tayong dumating na parcel and let's do the unpacking, the usual na ginagawa natin sa channel ko. Char. So, i-open natin siya, Dyers. Samahan niyo ako para makita niyo kung ano ang laman nito, Dyers. Ayan, wala pa naman akong gunting dito. Ayan, medyo nahirapan ako kasi walang gunting. Medyo hirap ito. Balikat ko na kasi yung mga gamit ko, guys. Dun sa taas. Ayan. So, yan. So, here it is. Ito siya. Ayan. Bluetooth speaker to at pliers. Ayan. Diyan kayo. Open natin. Wow! Sabi ng mic. Meron siyang mic. Ayan, dalawa. Dalawa yung mic niya, guys. Ayan. Pwede muna natin. Ayan. Manual. Tsaka may mga kabli-kabli dito. Ito siya. Hindi ko alam kung paano to. So, dito pala siya i-on the power. Ayan, dito siya. Pwede siyang USB. Bluetooth mode. Ayan. Bluetooth mode daw. So, i-try ko lang to, Dyers. And parang ganito siya. Ganyan. Diyan siya ilalagay. Tsaka to, isa dyan. Ayan. So, nice. So, try ko lang to. And we'll be back later. Tulong ganit. Tulong ng bata. Mic test. Mic test. Kailangan matulog na may nanapay isa. Mic test. Mic test. Mic test.